Airsofters, good day po sa inyo lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Ngayon, meron kaming i-flex sa inyo na bundle package Syma 356 shotgun. Meron na siyang extra magazine. Kasama talaga to sa unit and bigas na po siya. Sa bundle package, meron na siyang 90 cm multicam gun bag, .20 BBs. Okay, meron tayong bully goggles, Magpul MS2, extra shell, 5 metal round target. Yun po yung mga kasama ng bundle package natin. Pag pinurchase po natin, that would cost 10,546. Bundle package price po niya ngayon is 8,400. So ang buyer savings po natin is around 2,146. So ang laki po ng difference po pag pinurchase natin siya by piece and sa bundle package po.